Ulul aklanayel KKWarriors aden fulak dosi pangai musim med somtar dito le kita suruh nak ujak dua pak kalau main boleh Mr. Robson supervisor lah nusin tagat liye progress ke pesing ke hasik na ke mami na ke ada siak dua so kat chat 90 ke magay na mabang na masukan ayaw nga pa ulul natin ng ulosin na kahit nag-score nag-plotting so nag-loboy so the other one is KKWarriors get no problem but I'm fixing it katapilin na mo so right now katako lang nulul natin no nag-loboy good to go alin tayo ulam si Ronnie Ayaw kampare, ako kayo na ayaw lang ba siya narikin ang Susiyang Alright. Kaya. Oh! Sir President, situation reporting yun na, status talking yun na. Masakras ko ba? Okay. Ako kasi ako inego nag-iftad yan sa main road ako. So, yung binabash ko kasi mas ko sayang naman. Hindi mo problem, flight tire ako na pick up sa mga bato. Nagpa-pick up ako. So, pwede ako din gusto masakras ko ba nag-safta. Hindi ako mo yun. Bridge, let's go in there. Go there. Ginash na kay Safta Lasha. Pakilin la malugang ito yaktar na hin mabuhay. Pangipiyok sa mga chat. Yung mga nagawa ikaw kasi mga safra. Pag na-feel siya, pangayang exact na Lasha. Hapon na siya. Tapan. Look.